Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our DIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So ito guys, pipili muna tayo ng 2 winners of 20 pesos dito sa video natin. So kung binilang mo yung RMDIY na logo, so 17 siyang lumabas. So ang tamang comment ay 17 #r.m.diy. So, start na natin kung sino yung una. So, ang una po ay si Rowa Az. So, let's pick another winner. So, ang last nga po ay si Clay Artisans. So, para nga po may chance ka ding manalo. So, subscribe mo lang itong aming channel and follow the mechanics para sa ating pag-giveaway. So, ito guys, kumita nga po ko ng 11,000 sa loob lamang ng isang oras. And dito ko nga po yun nakuha kay Happy Game. So, ito nga po yung text na sinend ni Happy Game sa aking Gcash. So, sa mga wala pa nitong Happy Game, watch nyo nga po itong video ko para malaman nyo kung paano tayo kikita dito. Ito po ito sa Google Play Store, pero pwede ito laruin ng mga Android and iPhone user. Ilalagay ko yung link sa description ng video para ma-download nyo po agad. So, ayan guys, i-paste nyo lang yung link sa browser nyo. So, ayan, download nyo siya guys. So, ito guys, open natin. Then, pagka-install po, mag-register lang. So, click nyo yung register. Then, fill up nyo yung mobile number with a 6-digit password. And may marireceive kayo na verification code. Ilalagay nyo lang yun. So, ayan, may na-receive na ako agad. Then, enter nyo sa referral ID 151310. Then, confirm. So, ayan na guys, nakapasok na tayo. So, guys, paano nga ba makaka-earn dito? So, click nyo to muna. Yan. So, sign in. So, everyday sign in, guys. You can earn 1 to 10 pesos free. So, click to sign in now. So, click natin, guys. So, nakakuha ako ng 5 pesos. So, yung 5 coins dyan, guys, equivalent to 5 pesos. So, ayan, already claimed today. So, everyday check-in, guys, may binibigay sila ng mga chest. Ayan, na may laman na mga coins. So, dyan pa lang may pera na. And ito, click natin yung join group. So, ito guys, may Facebook group na nga po si Happy Game. Ito po yung link. Ayan. And ilalagay ko din po ito sa description ng video para madali nyo rin siyang makita. Or you can search po sa inyong mga Facebook yung Happy Game Distributor Group. And ito, click natin yung lucky code. So ito guys, ilalagay nyo lang po yung 222333 and you can get 20 pesos instant. So, ayan, claim success. Then, punta naman tayo dito. Click nyo to guys, yung Be Our Agents.
So, dito nyo po makikita yung referral code nyo. So, click nyo lang yung my referral. Then, makikita nyo yung referral ID nyo. So, ito po yung referral ID ko. 151310. And pwede nyo ilagay sa comment section ng inyong referral para may gumamit din na iba. And mas mapapabilis ang earning nyo. And sa bawat invite, pwede kumita ng 1,000 pesos every day. So kung malaki yung family nyo, pwede nyo silang yayaan na mag-happy game. And ito guys, click nyo yung wallet. Ayan. And click nyo yung exchange. Then click identification, verification. So ito guys, fill up nyo lang yung first name, middle name, last name, mobile number, and Gcash number nyo. Ayan, submit nyo guys pagka-fill up nyo. So ayan, successful submission. Please wait for review. Then click natin yung cash in. So guys, para malaro natin to, kailangan natin ng puhunan. Ang suggestion ko guys, pwede nyo gamitin yung kinita nyo sa mga previous video earning app na tinuro namin. So ito guys, cash in. So ang minimum is 200 pesos and ang max is 1,000 pesos. And may charge fee sila na 10 pesos. Pero ang maganda dito guys, may 50 pesos na ibibigay para sa first time top up cash rebate. So ayan guys. And may other amount sila kung gusto mo maglagay ng mas malaki pa. So guys, pag nag-cash in kayo, automatic ibabawas na siya sa verified Gcash number nyo. So ito, magka-cash in ako. So confirm. Then ilalagay lang yung Gcash number. Then may papadala silang authentication code. So ayan. So, ayan. Ibabawas na nila yung 200. So, confirm. So, ayan. Successful. So, ayan guys. Sa mga first time user, yan nga lang po yung gagawin nyo. So, ito nga po. Na-cash out ko na nga yung 10k sa Happy Game. So, magtitira lang ako ng 1k dito. So, ito nga guys, balik sa low puhunan nitong aking Happy Game. So, ito yung nilalaro ko sa Happy Game, itong Dragon Tiger. So, kung nabawi nyo na yung ilagay nyo na puhunan dito, so, ikaw shot nyo na para may sure kayo na makukuha. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ever think that I am being too much. You got me feeling love, even though I own a son.